also in 5 TV. Please like, comment down, subscribe after watching. Ang ibabahagi ko naman ngayon ay tungkol sa mga salitang magkasingkahulugan at magkasalungat. Ano ang ibig sabihin ng salitang magkasingkahulugan? Magkasalungat. Handa ka na bang makinig? Tara, simulan na natin! Ang salitang magkasingkahulugan ay dalawang pares ng salita na pareho ang ibig sabihin. Samantala, ang salitang magkasalungat ay dalawang pares ng salita na magkaiba o magkasalungat ang ibig sabihin. Mga halimbawa, magkasingkahulugan. Maganda, marikit. Mabilis, matulin. Batid, alam. Marangya, mayaman. Salat, mahirap. Next po, mataas, matangkad. Payapa, tahimik. Malapad, mataba. Asul, bughaw. Asal, ugali. Mabagal, makupad. Dalubhasa, eksperto. Maliit, pandak. Mabango, mahalimuyak. Makisig, matipuno. Kapos, kulang. Masaya, maligaya. Nagdasal, nanalangin. Makintab, makinang. Likha, katha. Ang susunod ay mga halimbawa ng magkasalungat. Mayaman, mahirap. Umaga, gabi. Basa, tuyo. Malinis, marumi. Mataba, mapayat. Mabilis, mabagal. Tulog, gising. Mataas, mababa. Mabango, mabaho. Maikli, mahaba. Malinaw, malabo. Malapit, malayo. Tahimik, maingay. Maputi, maitim. Matanda, bata. Malalim, mababaw. Mainit, malamig. Marami, kaunti. Malungkot, masaya. Bago, luma. May natutunan ka ba sa araw na ito? Subukan nga natin. Alamin natin, may mga pagsasanay akong inihanda para sa iyo. Pagsasanay 1, magkasingkahulugan. Piliin ang titik ng tamang sagot. Basahin ng tahimik. Ano ang kasingkahulugan ng masaya? A. Maligaya. B. Malungkot. C. Matamlay. Ang tamang sagot ay letter A. Number 2, basahin. Ano ang kasingkahulugan ng maganda? A. Magalang. B. Marikit. C. Mahusay.
Ang tamang sagot ay letter B. Number 3. Ano kaya ang kasing kahulugan ng mataba? A. Makinis. B. Manipis. C. Malapad. Ang tamang sagot po ay letter C. Number 4. Ano ang kasing kahulugan ng salitang asul? A. Bughaw. B. Berde. C. Pula. Ang tamang sagot ay letter A. Number 5. Ano naman ang kasing kahulugan ng mabilis? A. Makupad. B. Mabagal. C. Matulin. Ang tamang sagot ay letter C. Pagsasanay 2, magkasalungat. Piliin ang titik ng tamang sagot. Handa ka na ba? Tara, simulan na natin. Para sa unang bilang. Ano ang kasalungat ng tahimik? Piliin ang titik. A. Maingay. B. Payapa. C. Mahinahon. Ang tamang sagot ay letter A. Number 2. Ano naman kaya ang kasalungat ng malinis? A. Maaliwalas. B. Marumi. C. Malawak. Ang tamang sagot ay letter B. Number 3. Ano naman ang kasalungat ng malinaw? A. Masarap. B. Mabango. C. Malabo. Ang tamang sagot natin ay letter C. Pakibasa ng number 4. Ano sa tingin mo ang kasalungat ng salitang mainit? Ito ba ay A. Malamig. B. Maligamgam. C. Matamis. Ang tamang sagot natin ay letter A. Para sa huling bilang, pakibasa po ang
Number 5. Ano ang kasalungat ng madilim? A. Mapurol. B. Maliwanag. C. Malinis. Ang tamang sagot natin ay letter B. Pagsasanay 3. Panuto, isulat ang MK kung ang pares ng salita ay magkasingkahulugan at MS naman kung magkasalungat. Handa ka na ba? Tara, sagutin na natin! Pakibasa po. Number 1, MS. Number 2, MK. Number 3, MS. Para sa bilang 4 hanggang 6. Number 4, MS. Number 5, MK. Number 6, MK. Basahin ang bilang 7 hanggang 9. Number 7, MS. Number 8, MS. Number 9, MS. Para sa susunod na mga bilang, pakibasa po. Number 10, MK. Number 11, MK. Number 12, MS. Pakibasa po ulit ang mga pares na salita. Number 13, MK. Number 14, MS. Number 15, MK. Basahin ang mga huling pares ng salita. Number 16, MS. Number 17, MK. Number 18, MK. Para sa karagdagang pagsasanay, abangan po ang part 2 ng video na ito. Sana po may natutunan po kayo sa araw na ito. Thanks for watching! Please like, subscribe, comment.